والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si Korean ubandog wallah susalabat ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagnin tanong si wallah bagan laladaya kapipi aginawa yang kaya kapipi aginawa tanong iman na pagkakawatan roketan mo sumanga muralan at sumala tumpaan ay malanag yang kaya ikatidulun yang kaya sisting wallah mana yang kaya tiuba yang kaya niya na ayaw din makatagkan ko yang kaya magbetad-tad naditan mo isindi si ku tuwantan warapul alamin kaya mataan nas wallah na inadagtan niyan si ina bigatan niyan sa akal amin pumimikiran tanu si kumapya paan tanu manggalapak nagumig pumimikiran tanu si kumarata kaan tanu kataligtis ikadua nas wallah subhanahu wa ta'ala na kaya gyan rakitan sa marayag kini gedungyan ako paraman wallah aming ulalan na si ko mga siubuyan ko mga nabis na sampurna yan na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinilang yan rakitan ng puro so ikgaswat yan rakitan ng sumangat tawa agyuto pagukitan yan napakas lang sa maliwanag papuginataw niya nasok man sa mga tao agito na riwada niya nutuko kawyag-yagyan na tibuang sa kumakadas ay sampurna yan nas wallah subhanahu wa ta'ala na langon yan rupita no inaloy so lang-ulang man taman na punang gilatan no kawyag-yagtan no sangkat niya kaanta no kaiwasis kaso pagkapagiwasin tanuro nagyuto so tiuga wallah absurarang itiyan nagulangon yan rupita no na ining unanaw aming bulalan na si mga siublian ay amala na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga pipiya ulaw-la kaantan ng manggalabag na maano nung tanong na gyuto ikasababan sa kapagkagulitan si sangkad niya nasampurna si isang ilungan agyan sa babro mga lok sa mga pagariami naya tanu din na pesumpatan agyang kuto di tanu di mapamagalweli kumya minanguna amasa mga leksyon tanu ka inunto ka ubalurum na pagkuman ni so sabutan na pagpakakwat tanu ron sa maliwanag undama sa kapagkaundama tanu sangkaya maulawla tanu si sangkaya wanaw gid nas wallah subhanahu wa ta'ala na payagyan kita no dun aayang alaari ko itan no nagupaginang katan na gyang kai ang mga tao apog binasa si iko agamatan o agama Islam kaya teron wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran walan tarda angkal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum dirkanud na tigwallahu ta'ala maswaka sa mga Yahudi mga Israelita botan Israel gusto mga Yahudi sa botan ng mga Israel sa taman sa di ka nung makapwesyonot si kwagaman yung agamayran dedegot ini yang kubo ini baya ginawairan asopa ka o agamatan o agama Islam agamaw Allah subhanahu wa ta'ala ayama ano ito nasadin sa masa kakakapating ka si ku agamang ka Islam nariguitan wirandan kaginan na mga tawanan ay punto na si ku paganayag ka ama din siran wallah subhanahu wa ta'ala o ay na taman duniman na din na parpay akariringa sa iran si ku miya marati si ku wallah nagusi ku di manulunan si ku agamatan o agama Islam
Ipon ko mga panabinabiyan na sa mga Yahudi, narinig nga sa Iran. Sa mga nabi, nayapan sa karya ko na ba nabi. Sa mga Israel, botano Israel, mga Yahudi, na rinig nga sa Iran, sumusa, inangin na sumusa, na miya sabat sira no Musa. Si o kinipuntagan niyan Iran o kararasayak Iran ang mga Israel, mga Yahudi o kararasayak Iran o Piraon, bialwi o Piraon sa mga Yahudi, mga binsan sungian. Ngayam niya kasabaton na sumusa. Nauriyan no kaya sabataw no Musa, na dahil ang buparati ason Musa kami mumurta besiran sa rin nga sa Iran. Sumusa, nagupiyang Iran. Lagi dito man po ko miyaw na mga panabinabiyon, kaya na upaman napakatupo, agyan ka na bani Israel. Lagi, so Israel, nakanabaan na ng kafir, Israel. Yan na ni paluklok sa nila. Kanabaan na ng kafir, kanabiyanan. Na sa mga watayan na sa pulwagudua, kaya buwa mo mapiyaw ni mo na so Yusuf alayhi salatu wassalam. Amiyarate yung kuwamaya na Israel. Kaso Israel lagi to so Yakub. Nabiyuto. Na so mga Yahudi sa puluro nagwisa sila ni Magaryari na dahilan ng parateya so ama Iran na sa Israel. Nagugiyong tra Iran, reni nga sa Iran, tiyuriran, yakokitiran sa Sansara, so aryariran, aso Yusuf alayhi salatu wassalam. Ayam malararata ginawa Iran na dilan terimaan, so kader wallah. Oay, sa taman, sa ayaman bumili wallahu ta'ala nabikiran, aso Yusuf alayhi salatu wassalam, namiyaling agairam bugay, na tatry duniran training nga sa Iran so Yusuf alayhi salatu wassalam. Yan punta sa Pulawisa ang mga pagri Yusuf na paglidnuto yang makaratay kumar agugo di mga apo-apuan mga Yahudi. Yun di apo-apuan ng mga Yahudi. Nalango namin ipuntagilan ng mga nabi. Nabi lang Zakaria. Adairan ng paratean, nakayuko dairan paratean na miyag upakatan ng mga Israel bunuh niran, diratid niran, napikit niran na sa Israel na so nabigay sa karya na miyagapas si isang putwa malakayo sa tigyan makapasak mo pakatepuk akong ka namin ang putwa malakayo kasabab kumodisa na miya alusog na miya ila yung mga Israel kung kalulupugay rin nung natigiran na ito na miya debod na pangilira na kita kayo ang kapapapantagin na ad namin ililipon yang kekebang putwa kayu pun internet at tigiran na saya matatag na sumbalian yun uway nag-iubasiran na taman sa upaman namanya pateran reflection nabiula sa karyo na gusto nila mo na di makatatalanta ka na pagligiran ng pringasa tamang ko nabiula Isa alayhi salatu wassalam na rininga sa Iran sa upaman na kandiri wallahu ta'ala nagyan putas niya po Allah piya kasumya sa puro na so kumandiriran as sumyuld na aya miya ayran miya dakapa na ayran miya oay ayran miya nagito at yawiran sa cross naginan na ibalan nila sa mga aturan ini binasiran si agama Islam aminit taling mo mga panabinabiyan na yamala na sunabiyula Isa sang putamasa na ini ang kubirang at tigiran na so pagkabubaya ko Isa nakataya so itatamadanun sang kaya cross na simbol. Ulang-ulang man ang mga ungas, ada mga sabudian, nagina niyo pa makukuhan na sinimbayran, tapapukap tubayran ko Isa, agi miya alwi sa Quran, at kanyan na daaban yan ina, daaban yan na ama, na pagbakawiyag sa miyatay, lang-ulang taman na pagkabungan yan, apan yakit, na nasulang-ulang na pagkabubayon sa putamasa, na nasusabagiw na miya simbol yan sa Isa, bubayan, napit kumandiran sila ng puta mga Yahudi sa timbalan niran, sa upamanan para aturan sa tigiran at nasa pulau buwan ni si Porsian, na gustigiran awataw wallah, na so inaiyan na tigiran ng karamaw wallah, na timbalan na ng mga Yahudi, aangkong si Isa alayhi salatu wassalam. Yan ang isabab
ay isa na naamala akhir ng ipikiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sampurna yan na sunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukya pa ka gimamaw niya. Kukya pa ka paginataw niya na kukya pa ka sisaliwan na upagtaw. Na miya kadanon sunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rining sila manimala aron mininga sa Rasulullah. Yaman tuwa nila sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pembentengan pagkamiyamiyat taman sa balik mata. Taman sa bituan nila sa di mamukag. Taman sa binanay tuwiran na rining sa iran. Natabab sa dedno to pagkatangatangin adaw tumakainom ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nayak manaping gulaw-layran nasulang numyarat ya ko Rasulullah na binanay tuwiran mampu na rining sa iran na tiyok siya. Sabab sang putwa dairan din na dairan din na upang makukuhan na dan nuto pa kay no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narinig nga sa iran sobya marati ako Rasulullah si sa Makkah na taman sa kaya belum-belengan Rasulullah git puto pa man namya marati yaw kaptur jurairan kapag kita iran sa kita katangan na karumasayan sansara si sa Makkah nudi ka panulun Rasulullah nakakrima sa iran nanto na ipinulaw Rasulullah nagyuti proseso maukit asyulitan suwa na dapat agyan pala ng mga Palestina na sa Rasulullah SAW po kaya belum-belum ini yan po alu yasir yunwiran yurtsuriran so yasir paman sarundan kaya sisay na siyang kaya ko kitirap man sa sansara so karumau yasir aso sumaya umuamar tataman sa siran na kaya bengkawan sang tutap ya malungan yan na orianuto na ayap man na piya ko kitiran sa katangan naso Yasir alaihi salatu wassalam naso kaya pa ko kitiran sa katangan ko Yasir alaihi salatu wassalam na pagi ko sa gadan Rasulullah na tigyan aya Rasulullah ako na miyugod parakan inuwak na yamiya seman kapantag sakya para piya karpan na ibu pintero ng Rasulullah na seberkat kay alu Yasir so surga na ayang ka ibitilaga terkawat nataman sa miya tayo nato na ipinggulaw Rasulullah banyan tini mo sa miya marati yung so Umar, Abu Bakar o Osman sa tigin na matutan kepulang tanwira nakagi inutudog gulaw Rasulullah nakagi aliso sa kanya ni lagi wana perawatan mga umakyat mabubuli ang pattern formula sa ikukipipantag ng sa mga yan nato na ipinggulaw Rasulullah SAW na inilah mong bunwala at transfer kanok sumya marante na sa Rasulullah na sidin inimbota si sa Makkah naguso pa makukuha ng mga luksyan na roon so pasiran naguso lang niya marante na siyo pa man ang mga tao si sa Makkah na ini Rasulullah SAW amawat na musik sa pamraspertan o ay namiyag bitsirat-siran agagawi na inawa nila na Makkah nasisiran sa mga si sa Madinah miya baya-baya sa mga Yahudi patigilan na kaya awaan na ilan aging Makkah na miya lubus na miya lakutan urap mga Yahudi nato na ipinululaw Rasulullah naging pattern pagukitan tanong dapat asuan agyan ka na ng mga taga-Palestina na sumiyong sisa pa makukuhan na Madina na sukya pa kaumanian nun na ayaping gulaw-law Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sisang kuta kaya pa kaumanian sisa Madina na tirinian sa mga sahabat yan na maratew si kukapekit didawa maya sampur na yan na piyakay isa-isa niyan sa mga maratew o ba din ang mga dairang kapsisinabutan ariduiran si kuminang na masa dapun makauma so panulong Rasulullah na piyasa duto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagya pumapasa din ito amiyada sa mga rampanasadar maadong kira nakabutang nagusuliran na kapitagtambuwa na may isa sira na isa din sa pagdamiran nagusisa din sa panapuntamaniran naminit parunang ayat o pamana mariparadusira sa kapakit didawa bagir nagyutiw pamana sa Rasulullah na piyag dunia na sa mga sahabat yan
sa kapana taman sa upamana kakuda kalangin apya surat-surulan na mimbar sa rabnian apat tag sa tiyak kapian si kukap benalanian sabat kaluan sari sa kumuan o ipesimpangan sa Maidan si ku mga kafir apa binasa niya sa agama agito sa mga Yahudi si isang utama sa rasul nakagi ako makatila gud silang napiputuan nila naging Makkah nasukya putuiran namanya libirit nila yan ang mabubuluy ang proseso itadawain kagian kaya Saudi Arabia ayaw kita nila na pukit sila sa proseso siko kito Rasulullah nagyan Saudi Arabia na ayaw pesuan nila na pukit sila sa proseso anto na kita proseso kita nila nagyan isa ko 2000 diteng kagian kana ng mga Palestinian sa dirun di kariringa sa unang kana ng mga Yahudi na aya ini offer aya kuno to mabubuloy aking si sa Saudi Arabia na si King Abdullah si sang putayot 2001 na ini upirian agian ka Saudi Arabia au pamanian nakagparo naging kanan ang mga Palestinian na maghijrat sila sa Saudi Arabia. Inuto, nakagigil kanan na si King Abdullah na niya kay musawir ko mga ulama sa isa Makkah Madina. Nayami ni musawir agyan ko to ang mga ulama tanong sa isa Makkah Madina nakagya sa sabot nila sa Quran na gusto habis. Panabasiran di ibubog. Natigilan ayat tanong ko kita na sukit Rasulullah. Panabasiran di lola sa pangabida. Ayaw bumapiasan na lagi lumasaw Rasulullah ko kaya nga saon si isa Makkah o mga Yahudi ilaha man wallah ko Rasulullah ba mato sa pagragian ko mga tao niyan mga lulubay sila may ito sila na badan ay inisugol law tala ko Rasulullah na sumong si isa Madina ay mapiati gagawin tamang ulama na kita bagtanugiran nang bagi-bagi tanong sila sa kapag-hijratan nila. Nagyun di sa babag si King Abdullah sang kutamasan niyang 2001 na iniofirian agyan ka Saudi Arabia okuparo sa Palestine o mga tauron na mag-hijrat sila sabab kuda abay na nakatuwato na kepulang sila sa upamakukuan na kapangarasi ikiran agyan kanan mga Yahudi kaupama na may ito na bisuldan niya sila na kung bunuro sa mga Yahudi sa Pirakataw di nan baka mamaan agyan ka na ng mga tao sa isang Palestine. Nagyuto na mo sa minuruto o mga ulama si King Abdullah kagya si King Abdullah na maka-religious siya na kababayan sa mga taga-Palestinian at pag-hijrat sila na ayada sabab pamiyakar kiran kagyan pananahiran kami at tumuiran sa lalag Iran kagyan na Iran na sila ni pesupur taon sa sekreto sa sandita ang takaw pamanagasto na ini musawiriran sa Palestina di ganun na tiliran na pagunod di ganun pag-hijrat mag-hijrat kanon isin kanu mga talaw ang pag-hijrat kanu na sumano sa isang Makkah na kiawaan yung swing din. Na di ganun sila makambali nga si isang kayo. Tama sa piyang alakiran na sadya mag-hijrat na kada so wala niya si kada so pamakukuan na darapaya si na di sila makambali nga. Talaw. Siya nga talaw. Kaya tigagin po ito ang mga taga-Palestina. Nakagini kami pagkato. Natigagin po ito ang mga Iranian. Di ganun paggawan leyawawaruguli na di dalam maruguli. Uli na di dalam maruguli na leyawawaruguli. Sa kapatibang niya Amerikano. Malagi do financial ang takagasto ay mala na so kapakitilawa na ipunin man tuwa tigil na adun na taktifan. Namin iswaswa sila naman po sa Iranian na ipiglola Iranian na tira na tangas siya din kanan ang mga watain so mga kamuda ng mga watairan. Nakagyan niya matay sa mga loksiran. Dito na lang mo ito mga sunni na dairan ng dulo ng pasig akida na tigilan na pakatitraining napia makatraining ira sa Lebanon sa Iran nakagyo makatitraining sila nayamala ini training Iran o mga taga Lebanon nayamala lagi Iranian
na upama nagyang puto akasabutayran sang puto akida asya. So kaya pabaluiran mga Shia, lungsa Shia, agama Asya. Sala ko sa gin tayo pamakukuha na agama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnah. Aminin taling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagigi katon yun akapalo ng kana mga Shia dia kaya sunnah o Rasulullah. Na piyakang balingan siran aragsa maawid siran sa mga sandiyata. Naging na niyo pamakukuha naging kata Palestine na o pamakukuhan na giyagaza na pindot waniran sa inipapahiran. Asiran yung pamakukuhan na ipaparon sa pamakukuhan na tira na ginagawan tanong na panagutaman tanong na ayat tigyan na ipagdagtukan na susna. Yuti sabab papunguan nila sa sakat sumadakalataw sa upama na puwersa langon na upama nagastuiran siya. Nagyuti sabab miyaka leping din na agyan utama atau na yamala naging puto kay panjukiran agyan puto agama Iran miyasagbo ang puto mga watairan apya ka pamagana diran si sa Iran yakat training Iran na yamala ay problema na mga sasalin sa akidera kami ko bali mga siya yun imala teknik ka ini surong kiran na Iranian inuiran uto siyang ka o bumaka paghijrat so mga Muslim sa Palestine, sa Saudi Arabia do. Kiniofirang kira nung King Abdullah. Kanaba si ayam malakyas ang kauna Iranian na tira na ameme na makasung sa Saudi Arabia na mimbudwi o pamanaya pagkunutan yan na salafit. Manaya mapagkapitian na sa Quran na gusto hadis okay to Rasulullah sa mga sahaba. Ito yung manasala. Lagi misira de bakubits. Nagyuti si bala ipagirno ng puta mga Iranian. Kamay inamiran na ubas sila di makabiyat ko mga watairan na bayaran ng mitri ng puta doktrin agyang puta kapitiran ng psikop kinit tapuli ini ranun mabuko kapitiran agyang puto pamanap pangada in susunaw Rasulullah na gusto pamanadikap na naituwasi ko mga sahaba ay malana sumuawian na pamakukuha na pagka kapir baka lanatulaan oay na yung pamakukuhan na miyasalin agyan putak na ay ang ulaw-layran na agyan putak at paling umaniran na Palestine ang mga tauron na mga Sunni ugay na ayam majority